guys, welcome back sa aking YouTube channel. Tara guys, magluto tayo ng beef with broccoli. Ito yung ating mga sangkap. Meron tayo ditong beef na na-slice na. Guys, gagamitin yung beef, yung tenderloin. So, meron tayong oyster sauce, ginger, garlic, sugar, cornstarch, sesame oil, itong ating Knorr liquid, at salt. Okay guys, so mag-start na tayong mag-marinate. Pagsamasamahin muna natin yung ating mga wet ingredients. Unahin na natin itong ating oyster sauce. Sunod ay itong ating Knorr liquid seasoning, 1 tablespoon. Sunod ay itong ating sesame oil, 1/2 teaspoon. 1/2 teaspoon. Huwag masyadong madami para hindi mag-overpower yung ating sesame oil. Cooking wine. Kung ayaw nyo naman ng cooking wine guys, pwede namang hindi. Optional lang naman yung cooking wine. Then, itong ating sugar. Haluin lang natin ng mabuti ito. Dahil dito natin nilalagay yung ating beef. Guys, kung gagawin nyo to, gamit kayo ng tenderloin na beef. Na-marinate natin siya dito ng 1 hour. 1 hour or 15 minutes, guys. Okay, guys. Ipan-fry muna natin tong ating broccoli. Maglagay tayo ng oil. Okay, ilagay natin yung ating luya. Konting luya lang, guys, para hindi mag-overpower yung ating luya. Then, lagay na natin tong ating bawang. Tapos itong ating broccoli. Guys, pan-fry lang natin to ng mga 2 to 3 minutes. Ay, naglag pa. After 3 minutes, set aside lang natin. Tutuin na natin yung ating beef. Lagyan na natin dito. Lagay tayo guys ng asin, paminta. Maglagay tayo ng tubig. Then, pakukulaan muna natin to. Atin munang palambutin yung ating yung ating beef. Okay guys, check natin yung ating beef. Magtunaw tayo dito ng cornstarch. Ilalagay natin dito sa ating beef. Then, lagay na natin yung ating broccoli. Ayan. Ayan, ang ganda. Okay, ang ganda ng ating beef.
beef at broccoli. Sarap. So, ayan guys, luto na ang ating beef with broccoli. Thank you for watching!